Usaw na. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng native chicken halang-halang. Ayan mga ka-foodies! Dish ng ating mga kababayan na taga Visayas. Yes mga ka-foodies, ano siya, tinola siya at agatang manok, ginataang manok. Ayan, pinagsama. Pero ito, maano yung ano niya sabaw, mahanghang. Para siyang sabon, no? Ayan, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, panoorin po natin. Po natin Eagle Game, mga foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download at kapag na-download na, i-click po natin ang install. At pagkatapos po ay open na po natin. Pagkatapos nun, lilitaw ang register or login. Pindutin po natin ang register at sa account ilalagay po natin ang cellphone number natin. At sa password naman po ay ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. At sa OTP naman po, i-click natin ang send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa ating cellphone number na nilagay natin kanina. Ilagay natin ito sa OTP at i-click ang register at meron na po tayong libreng 5 pesos coins para masubukan ipaglaro. Maaari po tayong mag-cash in gamit ang GCash. I-click po natin ang cash in at ibaban lang po natin ang ating GCash. Ilalagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Hintayin natin ulit pumasok ang OTP code tapos itatype po natin at i-save. Subukan po natin ng 100, i-click ang 100 tapos yes, i-click natin copy at punta na tayo sa GCash apps. I-click po na ang send money tapos express send. I-paste po natin number na kinapin natin kanina mga foodies. I-type ang 100 sa amount, i-click ang next, i-click ang send 100. Pagkatapos po, balik na po tayo sa Eagle Games ulit. At para makita natin kung pumasok ang ating kinash it, i-click ang refresh button. Subukan po natin maglaro ng Tong Eats mga foodies. Pasok lang po tayo sa Tong Eats at pumili ng table bet na gusto natin at hintayin natin mga makakalaban natin. Ganito lang po siya, bunot lang po tayo tapos sapaw. Parang katulad ng Tong Eats sa mga kapitbahay po natin. Pwedeng mag-fight at mag-challenge. At ang kagandahan nito mga foodies, pwede po natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click ang withdraw at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 2,000 pesos. At papasok po ito within 12 hours lang po mga foodies. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya subukan na po natin maglaro at nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin ang Eagle Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Apo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tamking kapampangan. Manta na po. Opo. Yung sausawan natin may patis at Tsaka kalamansi na at saka madaming sili. Yan. Sarap. Ito yung tanglad. Tanggalin natin. Unang sabon natin ba? Ito po. Sasaw-sawan natin. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Unang subo po para kay King Velasquez ang nag-request po ng chicken ang halang-halang. Ayan. Yeah. Kain po tayo, sir. Hmm. Lambot, no? Tsaka masarap. Yep. Ang daming daon na sili. Atay. Sarap. Sarap. Sarap.
Masarap talaga kasi native yung ginamit natin Manok. chicken. Tapos meron siyang papaya. Oo. Papaya. Pakpak. Mm. Masarap. Masarap yung pagkain ng mga Bisaya, no? Oo. Lagsaw. Oo nga. Native talaga, oh. Mm. Sasanalik natin itong usaw na. Sarap. Ay, matanda. Sabaw tayo, Meron tayo sabaw. Ayaw nga. Oo. Sarap. Maano yung sabaw niya, no? Medyo mahanghang. Yes. Sarap. Ganito pala yung yung chicken ngalang-ngalang. Halang-halang. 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 Ayan. Halang-halang. Pinagsamang tinolang manok at kinataang chicken. Yes. Subukan nyo na po. Sarap. Leeg. Buti pa yung manok may leeg, no? Bakit ikaw wala? Meron din. Masarap siya, no? Mm-mm. Napaparami yung rice mo dito. Oo. Laya. Para gumanda lalong boses mo. Ay.
Ang sarap na ano. Gulay. Kumain ka ng gulay. Mm-mm. Mm-mm. Ganto, oh. Parang igop ng tag-ulan. Sarap kasi mga kaputis. Ang sarap. Promise. Sarap. Magugustuhan niyo. Kaya magluto na kayo mga kaputis. Ano lang, parang nagluto lang kayo ng tinola tapos lagyan siya ng gata. Tapos lagyan ng konting sipa lang ng sili. Sili na color green. Tapos may tanlad siya. Tapos dahon ng ano yun? Sili tsaka malunggay. Sarap. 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 Tapos, sarap. Cheers tayo. Cheers! Sarap. Sobrang sarap po talaga. Try nyo na po mga foodie dish ng Yes, ating yes, mga kababayan na taga Visayas. Yes, Yan. mga ka-foodie Shoutout po bis. sa ating mga kababayan na taga Visayas po. Shoutout At syempre, Eagle Game po mga foodie bis. Nasa description box po namin ang link. Kaya download na po tayo. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee. At syempre, kung sinang kabalan at The Foodie Bee Vlogs, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya ang gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, Like, share, and subscribe. Thank you. I love you.